Patay gutom na bisita. Magandang araw sa inyo mga kasityo pangil. Ito po ang inyong lingkod, Jupiter Torres, para sa isa na namang nakapangingilabot, nakakatakot, at puno ng kababalagang episode dito sa Sitio Pangil. Ngunit bago ang lahat, gusto ko sanang ipakilala muna sa inyo ang isang bago nating kasityo na siyang makakasama natin para sa mga susunod nating kwentuhan dito sa ating channel. Siya si Miss Rica, ang bago nating narrator. Kaya naman huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa, mga kasityo. Halina't samahan natin siyang sundan ang kwentong hatid ng ating letter sender para sa araw na ito. Hello po sa inyong lahat, Sitio Pangil Community. Hello din po sa inyo, Miss Rica. Tawagin niyo na lang po sana ako bilang Betchay, isang 52 years old HR assistant sa isang manpower agency dito lang po sa Bataan. Bago lang po ako sa inyong channel, pero sobrang hooked na po ako sa inyong mga kwento. Mahilig po kasi talaga ako sa mga kwentong aswang. Dahil na rin po sa sarili kong experience noong bata pa ako. Almost 30 years ago na rin po ang nakalilipas mula nang mangyari ang isang weird, sobrang nakakatakot na encounter naming ito ng pamilya ko. Kung tama po ang pagkakatanda ko, sa Mariveles pa kami nakatira ng mga panahong yon. Sa isa sa mga paupahan ng tiyahin ni tatay. Habang hindi pa tapos yung hinuhulugan naming bahay noon sa Hermosa. Matao naman po noon sa lugar namin. Marami kasi talagang mga paupahan doon. Although, yung sakop na lupa po ng lola ko ay halos isang buong compound ang laki. Kaya wala rin talaga kaming kadikit na kapitbahay noon bukod sa natitirang 5 butas pa ng pinauupahan niyang mga apartment. Sa 5 apartment na yon, dadalawa lang po ang okupado that time. Tapos, yung mga umuupa, mga nagtatrabaho pa sa pabrika. Kaya bihira din lang namin silang makasalamuha. Kapag wala naman kasi silang pasok sa trabaho, nagpapahinga naman sila sa loob ng bahay. O di kaya'y namamasyal sa labas. Halos wala tuloy talaga kaming nakaklose noon sa mga borders ng lola ko. Kami-kaming magpapamilya lang talaga. Hindi ako sure kung ilang taon na ako noon. Pero ang alam ko, malapit na akong magtapos noon ng college. Working student ako that time, Miss Rica. Kaya palaging sina nanay at tatay lang din ang naiiwan sa bahay. Dahil nag-iisang anak lang naman ako. Natatandaan ko pa, bumabagyo ng araw na yon. Sobrang lakas ng ulan. Pati na rin po ng hangin. Dahil malapit daw kami sa pinakamata ng bagyo. Hating gabi. Pero gising pa kami ng mga magulang ko. Dahil natatakot kaming bakali pa rin ng hangin yung bubong namin
Kaya talagang nagbabantay kami. Yung tinitirhan pa man din namin noon may second floor. Pero medyo luma na. Kasi bahay pa yun dati ng tiyahin ni tatay bago siya kinuha ng mga anak niya pa Amerika. At ginawa kaming caretaker ng property niya. Dinig na dinig namin yung mga hampas ng hangin sa nakapaligid na mga puno. Pati na rin yung malalakas at malalaking patak ng ulan na tumatama sa bubong. Ang lamig-lamig din po ng gabing yon. Kaya balot na balot ako ng makapal at mahabang damit at pajama. Nakamedyas pa nga ako nun eh. Hanggang sa maya-maya po, Miss Rica, bigla na lang naming narinig ni nanay yung sunod-sunod na katok sa pintuan namin sa ibaba. Mukhang may tao. Kaya si tatay po, dali-daling bumaba nun para tignan kung sino yung kumakatok. Sumunod din naman po kami ni nanay kasi pareho kaming na-curious. Sino nga naman kasing bibisita sa amin sa kasagsagan ng malakas na bagyo? Pagbukas ni tatay ng pintuan, bumungad sa amin ang magagandang mukha ng dalawang babae. At isang cute at may katabaang batang lalaki. Pare-pareho silang malalabanos sa sobrang puti at kinis ng mga kutis nila, Miss Rica. Hindi ko makakalimutan ang mga itsura nila dahil talagang namangha ako ng sobra sa kanila. Ang hahaba ng buhok ng dalawang babae. Parehong unat na unat at sobrang itim din ang buhok nila. Na akala mo, mga model sila ng isang shampoo commercial. Yung bata naman, sobrang cute. Kaya lang, chinito itong batang to. Tapos, medyo brownish ang kulay ng buhok niya. Nagpakilala sila sa amin, Miss Rica, bilang mga malalayo raw naming kamag-anak sa side daw po ni Mama. Anak daw sila ng second cousin ni Mama na mga tubong Sorsogon, si Tio Danilo. Nagpakita pa nga po sila ng mga lumang pictures ni na Mama kasama ang mga pinsan niya nung mga bata pa sila eh. Itinuro nila sa amin kung sino doon si Tio Danilo. Medyo nagtaka pa nga po si Mama nung una. Dahil ang alam daw po niya, patay na ang pinsan niyang yun. Maaga raw po itong namatay. Siguro, mga nasa 25 anyos pa lang dahil sa isang aksidente sa daan. Driver daw po kasi ng bus noon ang pinsang iyon ni Mama. Wala nga raw po silang kaalam-alam noon kung nasaan itong si Tio Danilo kasi nakipagtanan daw po ito sa nobya niya. Hanggang sa magulat na lang sila nang mabalitaang na aksidente nga ito't binawian na ng buhay. Ang sagot naman ng dalawang magandang dalaga, itinago raw po kasi sila ng kanilang tatay dahil anak sila nito sa pagkabinata sa nanay nilang di umano ay dati raw pong prostitute sa Maynila. Yun naman daw pong batang lalaking kasama nila, anak ng nanay nila sa ibang lalaki na inihabilin nito sa kanila
bago ito mamatay dahil sa sakit na TB. Kalaunan, nakumbinsi rin nila kami, Miss Rica. Nagpakilala sa amin yung dalawang magandang babae bilang Marta at Elena, na parehong mas matanda pa ng kaunti sa akin. Habang yung bata po ay itago na lang natin sa pangalang Utoy. Mukha naman kasi silang mababait at walang gagawing masama. Sa katunayan, bago po sila noon tumuloy sa bahay namin, nagtanong pa sila kung pinapayagan ba namin silang pumasok sa loob. Kumbaga, ang tingin po namin nun sa kanila napakagalang nila at marespeto. Kaya nakangiti pa si nanay at tatay nang tumango sila at nilawakan pa ang pagkakabukas ng pintuan namin. Kakaunti lang po ang dala nilang gamit noon. Sabi ni Marta, hindi naman daw kasi nila akalaing aabutin sila ng bagyo pagkagaling nila sa biyahe mula Sorsogon. Hinahanap daw kasi nila yung ibang kapatid ng nanay nila. Kaya sila napadpad dito sa Bataan. At doon na nila naalalang nabanggit sa kanila ng tatay nila na taga rito raw si nanay. Balak daw kasi nila talagang magpatulong na maghanap ng trabaho dito sa amin. Lalo at pareho silang walang tinapos na magkapatid. Naawa naman si nanay at tatay sa kanila. Dahil doon, nag-offer ang mga magulang ko na sa amin na muna sila tumuloy hanggat hindi sila nakakahanap ng trabaho. Inutusan ako ni nanay na maghanda ng makakain. Buti na lang, may stocks kaming mga instant noodles. Kaya nagluto ako noon para naman may mahigop silang mainit na sabaw. Tapos, ininit ko yung natira naming ulam kanina. Adobong atay ng manok. Inihain ko na rin yung ininit kong kaning lamig. Kasi sa pakiwari ko, gutom na sila Sa totoo lang kasi, narinig kong kumukulo ang tiyan ng dalawang babae kanina nung pagpasok nila sa bahay namin. Pero hindi pinansin ng dalawang babae yung mainit na sabaw na inihain ko, Miss Rica. Yung batang si Utoy lang ang kumain noon. Pero sina Marta at Elena, nilantakan yung tira naming ulam. Nakala mo, ngayon lang sila nakatikim ng ganon. Halatang gutom na sila. Hindi raw kasi sila kumain sa biyahe. Nagbiro pa nga si Marta na parang nahulaan daw ng katawan niya na makakakain sila ng masarap dito sa amin. Kaya nagpagutom siya ng husto. Medyo napangiwi pa nga ako kasi sinabi yun ni Marta habang ninanamnam niya ng husto yung atay ng manok na hawak niya. Sabi ko pa, kaya ganda-ganda ka kong babae. Para namang balasubas kung kumain. Ang amo niya kasi, ganoon din si Elena. Si Utoy lang yata ang malinis at maayos kumain sa kanilang tatlo. Siya rin lang ang tahimik at hindi nagsasalita simula pa kanina nung dumating sila. Halatang mahiyain siya. Sa totoo lang po, hindi naman sa pangmamata o pagiging matapobre. Pero nung nakita kong kumain yung dalawang babae, naisip ko agad na para silang mga patay gutom.
Sa second floor na sila pinatulog ni tatay. Kasama ko. Maglalatag na lang daw sila ng kutsyon ni nanay sa ibaba. Okay lang naman sa akin. Wala namang kaso nung una. Kaya lang, nung nakaakyat na kami sa itaas, medyo naburyong ako kay Elena. Kasi panay ang tanong niya tungkol sa pamilya namin. Kung nag-iisang anak lang daw ba ako? Kung may nobyo na raw ba ako? Kung ano raw ang paborito kong pagkain? Kung ilan daw kaming mga nakatira sa compound na yon? At kung ano-ano pa? Basta, ang dami niyang tanong. Nung una, sinasagot ko naman kahit na naiirita na ako. Kasi inaantok na nga ako dahil na rin siguro sa lamig ng panahon. Malakas kasi ang ulan at ang sarap na sanang matulog kung hindi lang tanong ng tanong sa akin yung bisita namin. Hanggang sa maya-maya, Miss Rica, napapansin kong medyo pa-weird na rin ng pa-weird ang tanong sa akin ni Elena. Gaya ng, wala pa raw ba akong balak mag-asawa at magbuntis? O kung marami raw bang bata dun sa amin? Para may makalaro man lang daw si Utoy. Tinanong din niya kung malusog daw ba ang nanay at tatay ko at wala namang sakit. Ayaw daw kasi niyang matulad ako sa kanila na maagang naulila sa magulang. Kasi mahirap daw yung ganun. Kung hindi pa talaga sinaway ni Marta si Elena, sa palagay ko, hindi pa siya titigil sa pagtatanong eh. Mabuti na lang at nakinig siya sa ate niya nang sabihin nitong hayaan na akong magpahinga at matulog na rin sila para naman makabawi sila sa pagod nila dahil sa mahabang biyahe. Sa isip-isip ko noon, Miss Rica, sabi ko sa sarili ko, sa wakas, makakatulog na rin ako. Pero halos 1 oras na yata akong nakapikit, gising na gising pa rin yung diwa ko. Kumikidlat sa labas. Malakas pa rin ang ulan. At dinig na dinig ko pa rin ang hampas ng malakas na hangin sa mga yero at dingding ng bawat bahay na daanan nito. Pero, Miss Rica, dinig na dinig ko rin na dun sa kabilang sulok ng hinihigaan ko nagbubulungan sina Marta at Elena. Alam kong nag-uusap sila at sobra silang nag-iingat na wag ko silang marinig. Hindi ko naman alam kung bakit nagpapanggap akong tulog noon at ingat na ingat din akong wag nilang mapansing gising ako. Siguro, dahil na rin sa bigla akong kinutuban ng masama noon. Kasi nararamdaman kong parehong nakatitig sa akin yung 2 babae. Ako naman, pinanindigan ko talaga ang pagpapanggap na tulog. Nagkukunwari pa nga ako ng paghilik noon eh. Kaya lang, mga ilang sandali pa, naramdaman ko bigla na nagsusumiksik sa likod ko si Utoy. Nanginginig po ang katawan niya. Kaya napabalikwas ako ng bangon. Halatang nagulat sina Marta at Elena nung bumangon ako bigla. Pareho silang pinanlakihan ng matay. Kitang-kita ko yun. Kahit nagara pa lang ang nagsisilbi naming ilaw
ng gabing yun. Kasi wala ng kuryente dahil sa bagyo. Nagkunwari na lang ulit akong pupungas-pungas ng mata nun. Sabi ko, naalimpungatan ako kasi nagulat ako kay Utoy. Nanginginig na yata kako sa lamig yung bata, kaya kinumutan ko siya ng mas makapal. Tapos, lalo ko siyang isiniksik dun sa tabi ko. Hiwalay sa mga ate niya. Sa kanilang tatlo, kay Utoy lang kasi magaan ang loob ko. Kahit na hindi naman siya nagsasalita. Hindi ko alam kung bakit. Basta, iba talaga ang pakiramdam ko. Halos mag-uumaga na nang makatulog ako. Siguro, mga pasado 5:00 na noon. Hupa na rin ang bagyo. Kaya ayon, tanghali na akong nagising. Mag-aalauna na yata? Kung hindi ko pa narinig na sumigaw si nanay, hindi pa ako maaalimpungatan eh. Biglang kumalabog ang dibdib ko. Dali-dali akong bumaba noon. Tapos, naabutan kong hawak-hawak ni Marta yung braso ni nanay. Ang dami-daming dugong umaagos galing sa palapulsuhan niya. Tapos, nakita kong iba na yung titig ni Marta kay nanay. Nakakagatlabi na siya. Nanlalaki yung mata, pati butas ng ilong. Bigla tuloy akong napatakbo, tapos inagaw ko kay Marta yung kamay ng nanay ko. Saka ako nagtanong kung anong nangyayari. Nakabasag daw kasi si Marta ng plato habang naguhugas siya ng pinagkainan. Nadulas si nanay, tapos nahiwa ang palapulsuhan niya dun mismo sa mga bubog na nakakalat sa sahig. Hindi naman daw sinasadya ni Marta, sabi niya. Pero hindi ko naiwasang hindi mainis. Tapos nakita ko pa yung mukha ni Utoy noon na nakatitig sa akin at parang may gustong sabihin. Hindi pa rin ako nagsalita noon, Miss Rica. Inayaan ko lang sila. Pero simula noon, mas naging alerto na ako. Iniisip ko na noon, dapat pala hindi kami agad nagtiwala sa kanila. Sabi ko pa sa sarili ko, kailangang bantayan ko ang mga kilos nila kasi mamaya baka masasama pala silang tao. Sabi ko pa noon, baka miyembro sila ng sindikato eh. Pero ano naman kako kayang mapapala nila sa amin? Mahirap lang naman kami noon. Hanggang sa nung mga bandang hapon na, Miss Rica, merong mga taga-barangay na gumagala sa amin para mamigay ng relief goods sa mga nasalanta ng bagyo. May kasama silang pastor na siya raw pong nag-sponsor ng pamimigay na yon. Kumpare ni tatay ang pastor na yon. Ninong ko kasi yon, kaya inimbita siya ni tatay na magkape muna sa bahay namin. Gulat na gulat ako, Miss Rica, dahil nung pagpasok ng ninong kong pastor, nakita kong nagkatinginan sina Marta at Elena. Bigla silang umismid, habang si Utoy naman parang umaliwalas yung mukha. Napakunot na noon ang noo ko. Talaga kakong may kakaiba sa mga bisita namin. Kaya lang, hindi ko naman masabi kay nanay o tatay. Dahil na rin, baka pagalitan nila ako. Likas kasing matulungin ang mga magulang ko kahit noon pa. Walang masamang tinapay sa kanila
Kaya madalas din silang maabuso ng iba. Hindi ko naman na yun sa kanila. Kaya ang ginawa ko, harap-harapan na lang akong humingi kay Ninong noon ng holy water, pati po yung bendetadong asin na palaging ginagamit ni Ninong noon kapag may magpapa-house blessing sa kanya. Lagi siyang may dalang ganon. Kaya malakas ang loob kong humingon. Humingi. Nakita kong biglang umakyat sa itaas sina Marta at Elena. Habang binibigyan din ni Ninong ng ganon, pati sina nanay at tatay at si Utoy, nakatabi ko lang ng mga sandaling yon. Maya-maya pa po, siguro mga bandang 5:00 ng hapon. Pakagat na ulit ang dilim nun. Nang bigla na lang kaming makarinig ng malalakas at hindi pamilyar na huni ng ibon sa himpapawid. Biglang napahinto sa paglalakad yung mga tanod. Tapos, napatingala sila. Bago nagsalita yung isa, ang sabi ba naman, kaya aga-aga naman ang ik-ik. Parang ang layo-layo pa ng huni. Ibig sabihin, may aswang sa malapit. Bigla akong kinilabutan ng matindi noon, Miss Rica. Akala mo talaga, binuhusan ako ng malamig na tubig kasi nanlamig yung buong katawan ko. Tapos, pakiramdam ko ay nagbibigay daw po ng senyales kapag may aswang. Kapag daw po malakas ang huni nito, ibig sabihin malayo pa yung aswang sa kinatatayuan mo. Pero kapag tunog malayo na raw ang huni nito, ibig sabihin yung aswang daw po ay nandyan lang sa paligid. Palagi raw po kasing salungat ang lipad ng ik-ik sa pwesto ng aswang. Dinig na dinig ko yung malakas na tibok ng puso ko noon, Miss Rica. Para akong mababaliw noon habang damang-dama ko naman sa likod ko na nakatitig na naman sa akin yung magkapatid. Kahit hindi ko sila lingunin noon, alam kong tinititigan nila ako eh. Alam ko rin na may ideya na silang naghihinala na ako sa tunay nilang pagkatao. Kaya nga po, nung hapong yun, bigla na lang silang nagpaalam na may pupuntahan daw sila saglit. Biglang sumibat paalis sina Marta at Elena. Iniwan nila si Utoy sa amin. Gabi na, pero hindi pa rin bumabalik sina Marta at Elena. Nag-aalala na si tatay at nanay. Kaya itong si tatay, lalabas na sana ng bahay para hanapin sila. Kaya lang, naglakas loob na akong pigilan siya. Sabi ko, delikado pa sa labas. Hayaan na muna kako niya yung magkapatid. Dahil baka nga may pinuntahan sila. Sinabi ko pa na mas matanda pa nga sila sa akin. Siguradong kaya na nila ang sarili nila. Hindi ko rin kasi talaga masabi ang tungkol sa hinala ko eh. Hindi naman po kasi mapamahiing mga tao ang mga magulang ko. Hindi rin sila naniniwala sa mga engkanto, maligno, multo, lalong-lalo na po sa mga aswang. Sabi nila, katang-isip lang daw ang mga yon. Pero ako, bata pa lang ako
kumbinsido na akong may mga ibang nilalang pa talagang naninirahan dito sa mundo kasama nating mga tao. Pagkatapos naming maghapunan, naupo muna kami ni Utoy sa sala. Doon, kinausap ko siya ng kinausap kahit na ayaw niya talagang magsalita. Para siyang pipi. Pero narinig ko naman siyang sumagot kagabi nung tawagin siya ni Marta. Para lang talagang takot na takot yung bata. Takot din siyang makipagtitigan ng mata sa mata. Palagi siyang nakaiwas ng tingin tulad ng mga ate niya. Hindi po nagtagal, nainip na si tatay sa kahihintay na bumalik yung magkapatid. Talagang lalabas na siya ng bahay para hanapin sila. Pero nakita kong nagpanik si Utoy nang makitang gumagayak na ang tatay ko. Kahit na ayaw niyang magsalita, bigla niya akong tinawag na, "Ate." Tapos, nagpapalit-palit ang tingin niya sa amin ng tatay ko. Hanggang sa wakas po, Miss Rica, ay dinugtungan ni Utoy ang gusto niyang sabihin. Pigilan ko raw si tatay. Yun po ang ibinulong sa akin ng bata, Miss Rica. Sabihin ko raw kay tatay na huwag siyang lumabas ng bahay. Takot na takot ang itsura ni Utoy. Nagsimula na naman siyang manginig. Sinabi ko naman po kay tatay agad ang sinabi sa akin ng bata. Siyempre, nagtaka sila ni nanay. Bakit daw? Ano raw bang problema? Kaso, biglang umiyak si Utoy. Tumutulo ng matindi ang luha niya. Pero hindi siya gumagawa ng tunog. Parang sanay na siyang magpigil ng iyak, Miss Rica. Kaya sobrang awa ko sa kanya noon. Sa sobrang kahihikbi nga lang nung bata, lalo na siyang hindi makapagsalita. Ang ginawa niya po, itinaas niya na lang yung damit niya at ipinakita sa amin ang likuran at dibdib niya. Talagang napa-sign of the cross po kami ni nanay sa sobrang gulat. Kahit si tatay, natulala po. Puro peklat ang likuran at dibdib ng bata Para siyang mga peklat galing sa kalmot. Sa totoo lang po, habang tinatype ko to at inaalala ko ang lahat ng pangyayari ng gabing yun, kinikilabutan pa rin ako. Namamawis ang mga kamay ko tapos parang bumabaliktad ang sikmura ko. Hindi pa man kami nakakapag-react sa ipinakita sa amin ni Utoy noon, Miss Rica. Gulat na gulat kaming lahat nung biglang may magkasunod na malalakas na kumalabog sa bubungan namin. Iba ang bigat ng kalabog na yon. Kaya alam naming hindi yon dahil sa pusa. Tapos, bigla pang napakapit si Utoy sa laylayan ng damit ko. Sabay sabing, "Nandiyan na sila. Bumalik na sila." Yung takot sa boses ni Utoy noon, hindi niya kayang itago. Kaya talagang niyugyug ko na siya noon at tinanong ng tinanong hanggang sa marindi siya. At sa wakas po ay umamin siya sa akin kung ano ba talaga ang totoong nangyayari. At kung sino ba talaga ang dalawang magkapatid na Marta at Elena. Nang sumagot si Utoy, Miss Rica, doon na po ako ng lumo. Hindi ko makakalimutan
kung gaano katinding takot ang naramdaman ko noon. Hindi lang po para sa sarili ko, kundi para sa aming lahat na nasa loob ng bahay na yon. Nanggaling na mismo sa bibig ni Utoy. Hindi niya raw kapatid ang dalawang babaeng yun. Nakatira daw noon si Utoy sa bangketa, dito lang din sa Bataan, kasama ang lola niya. Nang bigla siyang alokin ng dalawang babaeng yun na sumama sa kanila, kapalit ng masarap na pagkain. Ayaw naman daw sana niyang sumama, kaya lang tinakot daw siya ni na Marta at Elena na kapag hindi siya sumunod sa kanila, kukunin daw nila pati ang lola niya. Simula daw po noon, tumira na siya sa puder ng magkapatid na yon. Bilang buhay nilang taga-supply ng dugo sa tuwing kakalamang mga sikmura nila. Sinabi rin ni Utoy sa amin na matagal din daw kaming minatsaga ng magkapatid na yon. Kasi nga po, nababanguhan daw si Elena sa dugo ko dahil sa hindi ko malamang dahilan. Grabing kilabot po ang inabot ko noon. Ayaw pa nga po sanang maniwala ni tatay eh. Parang imposible daw yun kung iisipin. Ni hindi naman namin alam kung paano nakuha ng dalawa yung ipinakita nilang litrato sa amin. Talagang ayaw maniwala ni tatay. Kung hindi lang talaga namin narinig yung magkabila ang angil, ungol at alulong ng parang mababangis na hayop. Doon po mismo sa bubungan namin. Doon na napamura bigla si tatay. Dali-dali niya pong kinuha noon yung bolo niya na meron pang lalagyan. Tapos, nakiramdam siya sa paligid. Nakatingala siya habang nag-aabang po sa mga suksunod na gagawin ng magkapatid na Marta at Elena. Si nanay naman po, pinagsasara lahat ng bintana namin, pati na rin po pintuan. Mabuti na lang talaga, Miss Rica, na lahat kami binigyan ni Ninong noon ng benditadong asin. Yung isang plastic na kay nanay, isinaboy niya po ng isinaboy sa bawat entrance ng bahay namin sa ibaba. Yung nasa akin naman po, talagang hindi ko inalis sa bulsa ko. Ganon din yung kay Utoy. Nanginginig talaga sa takot yung bata. Sa tuwing maiisip ko nga po kung gaano katinding takot na ang naitanim ng magkapatid na aswang sa kanya, gusto kong maiyak nun. Kahit kailan, hindi ko na-imagine na makaka-encounter ako ng ganitong klaseng pangyayari sa buhay ko, Miss Rica. Lalo pong lumakas ang mga ingay doon sa bubong namin. Tapos, parang sa sobrang galit yata ng magkapatid na aswang, iniikutan na nila yung bahay namin. Nakita namin sila na parang mga butiking nagpapabalik-balik habang gumagapang sila ng napakabilis sa dingding ng bahay namin noon. Sobrang bilis nilang kumilos. Kahit na hindi pa sila tuluyang nagpapakita ng totoo nilang itsura ng mga sandaling yun. Suot pa rin po kasi nila yung mga damit na ipinahiram ko sa kanila kagabi. Kahit na hindi ko sila maaninag ng maayos dahil sa sobrang bilis nilang kumilos, kilala ko pa rin po ang mga gamit ko, kaya alam kong sila yun. Pakiramdam ko noon, nananaginip lang ako. Ilang beses akong nagdasal na sana masamang bangungot lang yun. Lalo na po, Miss Rica, nung maya-maya pa, nagsimula na kaming makarinig ng malalakas na pagaspas ng pakpak sa labas. Kung alam niyo po yung tunog na parang pinapagpag na banig, ganun po ang naririnig naming mag-anak noon. Tapos bigla akong niyakap ni Utoy. Saka niya sinabi sa akin,
na nagpalit na raw po ng anyo sina Marta at Elena. Handa na raw po silang ipakita sa amin ang totoo nilang anyo dahil ayon pa rin kay Utoy, wala na raw atrasan to. Wala na raw silang balak iwan ang sinimulan nila. Talagang kakainin nila kaming mag-anak kahit na noong una raw po, ako lang naman ang balak nilang kunin. Hindi ko na napigilang mapaiyak noon. Tanong ako ng tanong kay Utoy kung bakit ba ako ang gustong-gustong kainin ng magkapatid na aswang. Hanggang sa sinabi po sa amin ni Utoy kung ano ang mga naririnig niya kapag nag-uusap yung magkapatid na aswang na yun. Ang sabi sa amin ni Utoy, dati raw pong kapitbahay ni Tio Danilo at ng dati nitong nobya, sina Marta at Elena, pati na rin yung nanay nilang tawagin na lang po nating Aling Corazon. Nung mga panahong yun daw po, buntis ang nobya ni Tio Danilo sa una sana nilang anak. Kaya lang po, bigla daw itong nakunan. Nalaglag yung bata sa sinapupunan niya at sobrang nalugmok daw po yung mag-asawa hanggang sa bigla na lang daw pong pinagbalingan ni Tio Danilo ng sisi ang ina ni na Marta at Elena. Alam daw kasi ni Tio Danilo na aswang sila kasi nakita raw nitong kumakain sila ng hilaw na manok noon sa kalagitnaan ng hating gabi. Isang beses na umuwi siya galing sa biyahe. Dahil daw po doon, pinag-initan sila ng mga tao dun sa lugar. Naging laman daw po sila ng tsismisan at mga tuksuhan. Hanggang sa isang beses, meron daw pong grupo ng mga kabataang bigla na lang pinagbabato si Aling Corazon na nagdidilig lang naman daw po ng halaman ng hapong yon. Namatay po si Aling Corazon dahil malala ang tinamo niyang sugat sa ulo at nagkaroon daw po ng crack ang bungo nito dahil doon. Hindi naman po pala si Aling Corazon ang aswang, Miss Rica, kundi ang tunay na ama ni na Marta at Elena. Pero dahil ayaw niyang maging halimaw ang mga anak niya, ay pinalaki pa rin ito ang magkapatid na sanay makisalamuha sa mga tao. Kahit kailan, hindi naman daw po nakatikim ng tao sina Marta at Elena. Dahil simula nung lumabas ang pagiging aswang nila, puro mga hayop lang ang ipinapakain sa kanila ng kanilang nanay. Hanggang sa dumating na nga po ang trahedyang yun sa buhay nila na dahil po sa kagagawan ni Tio Danilo. Nagalit ang magkapatid kay Tio Danilo. Simula po noon, hindi na nila siya pinatahimik. Hanggang sa habang nasa kalagitnaan daw po ito ng biyahe, ay sumampa sila sa ibabaw ng bus na minamaneho nito. At ipinakita ng magkapatid ang tunay nilang pagkatao kay Tio Danilo. Nagulat naman ito, kaya nawalan nito ng kontrol sa minamaneho niyang bus at bumangga ito sa kasalubong na truck. Basag ang bungo ni Tio Danilo sa tindi ng aksidenteng nangyari. Nalanghap ng magkapatid ang masarap na amoy ng dugo at laman na sariwang-sariwa pang lumalabas mula sa katawan niya. At doon ay hindi na raw napigil ng dalawa ang kalam ng kanilang mga sikmura. Sa unang pagkakataon daw po, Miss Rica, nakatikim ng isang napakasarap na putahe ang dalawa. At simula noon, hindi na nila nakalimutan ang pinakamasarap na lasang kanilang natikman sa buong buhay nila. Kinain po kasi nila yung durog na parte ng utak ni Tio Danilo para hindi ito halata kapag dinala na sa morgue ang bangkay nito.
Doon na po nagbago ang magkapatid. Simula noon, naging mga halimaw na sila. Nahayok at takam na takam sa dugo at laman ng tao. Nagpagala-gala raw po sila sa kung saan-saang lupalop ng Pilipinas, tulad ng mga tipikal na aswang na hindi po napipirmi sa iisang lugar lang. Kaya lang, para hindi sila maging kahina-hinala, doon na po nila naisip na ampunin ang batang lansangan na si Utoy, hanggang sa napadpad nga po sila dito sa Bataan. Miss Rica, ang sabi pa sa amin ni Utoy ay muli daw pong nabuhay ang galit ng magkapatid kay Tio Danilo nung isang beses na nakasalubong nila ako sa daan at naamoy nila bigla ang amoy ng dugo ko. Katulad daw po ito ng amoy ng dugo ni Tio Danilo, kaya sinundan nila ako hanggang pauwi at doon na po nila naisip ang masama nilang planong gawin kaming biktima. Sabi pa sa amin ni Utoy, ako raw talaga ang gustong-gustong kainin noon ni Elena. Dahil bukod sa kaamoy ko na ang dugo ng kinakaunang putahing natikman nila, napakalinis daw po ng katawan ko. Masyado raw po akong puro. Isang birhen na gustong-gusto raw po ng mga aswang. Halos hindi kinakaya ng utak ko lahat ng impormasyong nalalaman ko ng gabing yun. Lalo pa nga po kaming nag-hysterical ni nanay kasi maya-maya nagdesisyon na si tatay na labasin na lang yung mga aswang na gumagambala sa amin noon. Pigil-pigil naman po namin siya ni nanay sa takot na baka kung anong mangyari sa kanya. Pero sa kalagitnaan po ng pagkakagulo namin noon, bigla na lang kaming nanigas. Napalingon po kaming lahat noon bigla nang marinig naming parang may bumababa ng hagdan. Sobrang nangilabot kami nang makita namin yung dalawang pares ng maruruming paa ni Marta at Elena na humahakbang sa bawat paitang ng hagdan na namin gawa sa kahoy. Dinig na dinig pa rin po namin yung mga ungol nila. Ang sabi ni Utoy, wala raw pong epekto kahit magsara kami ng bintana at pintuan dahil kaya nilang gumawa ng paraan para makapasok sa loob ng bahay namin. Dahil binigyan na namin sila ng permiso noong una pa lang silang tumalaw dito. Kaya pala nagtanong sila sa amin noon kung pwede ba silang pumasok. Yun pala ang dahilan nila. Sa sobrang kaba ko, hindi ko na alam kung anong pumasok sa isip ko at kinuha ko bigla yung mga bendetadong asin na binigay sa akin ni Ninong. Tapos, isinaboy ko ng isinaboy yun doon sa may hagdanan kung nasan sila. Si tatay naman, bigla silang sinugod, dala yung itak niya habang nagmumura ng malutong. Nakita na lang po naming biglang nagtakbuhan pabalik si Marta at Elena sa itaas ng bahay namin. Sobrang lakas na naman po ng mga kalabog dahil parang nagwawala sa itaas yung magkapatid na aswang. Narinig ko pang sumigaw nun si Marta. Para siyang nagsasalita pero hindi ko maintindihan kung anong sinasabi niya. Habang nagwawala yung dalawang aswang, Miss Rica, bigla na lang inilabas ni tatay yung mga dinamitang ginagamit nila tatay noon kapag mangingisda sila ng mga kaibigan niya. Pinigilan siya ni nanay nung una na gamitin yon kasi sobrang delikado at baka madamay pa kami. Pero sabi ni tatay, wala naman daw kaming ibang pwedeng gawin. Hindi rin kasi kami makatakbo nun sa labas
dahil sa takot na baka may iba pang kasama yung magkapatid na naghahabang lang ng tamang pagkakataon. Akmang sisindihan na po sana ni tatay yung isang dinamita. Kaya lang, narinig po ulit namin bigla yung malalakas na pagaspas ng pakpak nila na parang lumilipad ulit palayo. Tapos, ayan na naman po ulit yung mga huni ng ibong tiktik. Miss Rica, palakas po yun ng palakas. Ibig sabihin, palayo nga ng palayo yung dalawang aswang mula sa pwesto namin. Mukhang tumakas po sila. Kinabukasan po, Miss Rica, pinuntahan ni tatay yung isa pa niyang kumpare. Yung mahilig magkwento ng mga aswang-aswang sa tuwing nagiinuman sila. Sinabi niya doon kung anong nangyari sa amin kagabi. Sabi raw po ng kumpare ni tatay, babalik daw yung aswang na yun. Siguradong hindi raw kami titigilan dahil nagpakita na raw ng totoong anyo sa amin. Gagawin daw ng mga aswang na yon ang lahat. Makuha lang ang gusto nila. Pero pinayuhan niya po kami kung anong dapat na gawin. Bago pa lang mag-alas 5, Miss Rica, yung bahay namin, pinalibutan na po ni tatay ng mga tuyong dahon na binasa niya ng gaas para mabilis yung sumilab kapag sisindihan niya yun mamaya. Paikot yun hanggang sa likod. Walang awang, kahit kapiraso. Ang sabi raw po kasi ng kumpare niya, hindi raw agad makakalapit sa bahay namin ang mga aswang kapag may ganun dahil parang bumubuo raw po yun ng hindi makikitang panangga o proteksyon sa bahay. Tapos, kumuha rin po siya ng mga lumang gulong ng sasakyan. Sisindihan din daw po yun dahil isa raw po sa pinakaayaw na amoy ng mga aswang ang amoy ng nasusunog na goma. Hindi nila kayang tagalan ng usok nun. Sobra silang nasusuffocate kapag nakakaamoy sila ng ganun. Binigyan din po ng kumpare niya si tatay ng isang kwintas na ang pendant po ay bala ng baril. Takot daw po kasi ang aswang doon dahil kapag daw po napadikit yun sa balat nila, agad-agad lusaw at mapapaso sila at hindi nila mapapagaling ang sugat na galing doon kasi yun daw po ay gawa sa tanso. Inabangan namin ang pagbabalik ni na Marta at Elena ng gabing yun, Miss Rica. At hindi naman po kami nabigo. Bandang alas 7 pa lang ng gabi, dinig na namin yung mga pagaspas ng pakpak nila. Pero kitang-kita naming hindi nila nagawang makalapit doon sa compound namin dahil sa tindi ng amoy ng nasusunog na gulong. Galit na galit pong umalis na lang sila, Miss Rica. At hindi na po bumalik pagkatapos nun. Naiwan po sa puder namin si Utoy. Pero dahil na rin po sa hiling ng bata, kinailangan namin siyang isauli sa lola niya na nakatira po malapit lang din naman sa amin. Kaya lang po, nang makita namin ang sitwasyon nila na nakatira lang sa lansangan, naawa po sa kanila si tatay at pinagawa na lang sila ng maliit na kubo sa tabi mismo ng bahay namin. At kami na ang naging pamilya nila simula noon.
Kahit po hanggang nung lumipat kami sa Hermosa, kasama pa rin namin sila. Kinse anyos po si Utoy nang pumanaw na ang lola niya sa sobrang katandaan. At simula po noon ay kami na talaga ang nag-alaga sa kanya. 41 years old na po siya ngayon, Miss Rica. At katulad ko, ay meron na rin po siyang sariling pamilya. Sobrang laking pasasalamat nga po namin dahil pagkatapos ng naging experience naming yon, nagawa pa rin naming mabuhay ng normal. Mahirap lang nung mga unang linggo pagkatapos ng encounter namin sa aswang. Dahil halos hindi kami makakilos ng maayos lahat. Lagi kaming may takot, Miss Rica. Kaya nga po, simula noon, lagi na ring nag-aaya ng barkada niya si tatay para lang umistambay sa amin. Palagi na po kaming may bisita. Mga kapitbahay, mga kaibigan, basta mga kakilala namin. Pinapapasok namin sa bahay. Wag lang mawalan ng tao sa amin. Ang biro pa nga po ni tatay. Ayos lang na marami kaming bisita. Basta't wag lang daw mga patay gutom na aswang. Ngayon po, kapag naaalala namin yung pangyayaring yun at napagkikwentuhan, minsan tinatawanan na lang namin kahit na ang totoo po, hanggang ngayon ay hindi pa rin naman talaga naaalis sa akin yung takot na naramdaman ko noon. Siguro, mas matapang na lang talaga ako ngayon dahil na rin sa dami ng pinagdaanan ko sa buhay. Pero hindi ko itatanggi na hanggang ngayon po ay takot pa rin talaga ako sa mga aswang. Palagi na lang po akong nagdadasal na sana ay wag nang maulit pa yon. Wala naman na po kaming naging balita pa tungkol kina Marta at Elena, Miss Rica. Sa tingin ko, pagkatapos ng nangyari sa amin noon, umalis na rin sila at lumipat ng ibang lugar, gaya ng lagi nilang ginagawa noon pa man. Pero, to be honest, matagal ko na rin talagang hinihiling na sana patay na ang dalawang yun at nang hindi na sila makapambiktima pa ng iba tulad ng ginawa nila kay Utoy. Sana po ay nagustuhan niyo tong kwentong ibinahagi ko sa inyo. Maraming salamat po sa Sitio Pangil. Kung sakaling pipiliin niyong basahin itong sulat ko sa inyo. Mag-ingat po tayong lahat, mga kasityo. Hanggang dito na lang po muna.